Hello mga ka-anes! Welcome back to my YouTube channel. Sa mga bagong subscribers natin, hello! Ako nga pala si EmmAnne, isang licensed English teacher at sa channel na to, ang sayang matuto! Yay! So for today's video mga ka-anes, dahil trending ang All of Us Are Dead sa Netflix, ilang weeks na siyang trending, syempre, nanood din tayo. At since teacher tayo at alam natin ang konsepto ng authentic materials, yan, grab natin yung opportunity para mag-take notes ng mga pwede nating pag-usapan sa larangan ng English. So, napanood ko yung video, napanood ko yung series ng ginagamit ko yung English audio and yung subtitle din na English. Pero yung iba, I know, mas prefer nila yung Korean language yung ginagamit. Pero ako, okay ako dun sa English. So, meron tayong mga na take notes gaya nga ng sinabi ko ng mga phrases o kaya ng mga sentence, expressions, ganyan, na pwede nating gamitin. Oo. So, o kaya naman, kung hindi mo siya maintindihan nung pinanood mo, anong ginagawa natin? Manood ka lang para maintindihan mo yung material. Okay? So, yung first ay can't stand. Okay. So, pag literal na meaning yan, hindi makatayo, di ba? Pero doon sa movie, ang ibig sabihin niyan or ang other meaning ng can't stand is hindi mo carry. Hindi ko kaya. Hindi kaya ng powers. Ganun. So, gamitin natin siya sa sentence. I can't stand seeing you bored while learning. Learning should be fun. Ganon. Anas! O kaya naman, even though you are a Filipino and you are proud Filipino, and you don't eat balot, you say, sorry, I can't stand eating balot, though I am a proud Filipino. Diba? Next naman ay I'm afraid to fly. Wag na. Lalabas ang Ann Curtis na boses natin. I'm afraid, literal meaning, takot ka. Pero doon sa movie na yan, pag papanoorin nyo yung konteksto, I'm afraid is ayaw niyang ma-disappoint yung kausap niya. It's a polite way of saying na sorry, or I regret, I apologize. Ganon. Okay, so example, huwag kayong mag-alala, hindi ko ikukwento ang hindi ko i-spoil ang All of Us Are Dead. Example na tayo. Nawala tuloy si feeling Anne. Okay. I'm afraid I can't be with you tonight because I need to finish something. Diba? Ganun. Third naman ay on the same page. Yan. Ang ibig sabihin naman ng on the same page ay nagkaintindihan kayo. Meron kayong agreement. Okay. We planned this. So, are we on the same page? Ganyan. Pwedeng ganyan. Pwede mong tanungin. Okay. Did everybody hear it? Are we on the same page? Ganon. Anas. Okay. Next naman ay cross the line. Famous ito eh. I think familiar ka na din. Pero pag hindi pa, ka-anes, ang ibig sabihin niyan ay na lumagpas ka na dun sa boundary sa kung saan lang dapat. Okay?
I get offended. You crossed the line. Oh, may sinabi kang hindi maganda at ako ay nasaktan. Kaya be careful. Dapat tansya-tansyahin mo din talaga yung kausap mo. Ganun. Okay. Next is pull yourself together. Okay. Pull, hindi mo naman siya hihilain, di ba? That's the literal meaning. Pero, ang ibig sabihin yan sa movie, actually, ay mali yung pagkakagamit nila. Kasi get together eh. At saka, put yourself together. Pag tama yung pagkakarinig ko. Pero the correct is pull yourself together. Kasi pag get together, di ba, kainan yon. Okay, pero maintindihan nyo naman dun sa context na pull yourself together. Parang, huy, maging, wag kang absent-minded. Maging composed ka. You have to control yourself. Ganyan. Maging umayos ka. Ganyan sa Filipino. Okay. Alright. So, ito naman, itong last na sasabihin ko, hindi ko mag-google ang ibig sabihin. Pero, ang pagkakaintindi ko, ito muna ito. When it rains, you set up your barrels. And when it's windy, you set up the turbine. Okay. Yan, ginugol ko siya, of course. Dahil me personally, hindi ko siya alam. Pero, nabigo ako. Walang sinabi si Google. Nakasagutan. Nakakaloka. Pero, nag-context clues na lang ako. Parang, you have to be prepared. Ganyan. Ang ibig sabihin. Pero, pag ikaw, alam mo yung ibig sabihin, you can comment down. Okay? Kung confident ka sa sagot mo. Parang sa akin, you have to be prepared. Doon sa konteksto sa napanood natin, yung All of Us Are Dead. Yan. When it rains, you set up your barrels. And when it's windy, you set up the turbine. Yan. Okay, so recap tayo. Number 1, can't stand. Ibig sabihin, hindi mo carry. Hindi kaya ng powers mo. Number 2, I'm afraid. It's the polite way of saying you regret something or you're sorry. Okay, number 3 is on the same page. Are we on agreement? Ganyan. Did we understand each other? Ganon. Okay, number 4, it's cross the line. Ibig sabihin, nasaktan mo siya kasi nag-go-beyond ka na sa ano lang dapat. Okay? And number 5, pull yourself together. Ibig sabihin, maging composed ka, matawan ka. O kaya naman, maging, ano na yung sabi ko kanina? Tumino ka, ganyan. Umayos ka, yun. That's the correct term. Umayos ka, ganon, sa atin. And the last one, when it rains, you set up your barrels. And when it's windy, you set up the turbine. I'm not sure on this one, pero sa pagkakaintindi ko, you have to be prepared. Ganyan, okay? Comment kayo sa baba pag napanood nyo yung movie. Huwag tayong mag-spoil pag napanood nyo siya. Comment kayo, tapos meron kayong hindi naintindihan doon na English expression, okay, word, ganyan. Pero, I don't think so. Parang madaling intindihin ang series. Series pala, hindi movie. Dahil Korean siya as compared sa American movies na medyo mas madami silang expressions na ginagamit. Actually pala, itong mga ito din yung tinuro ko dati when I was still an ESL teacher 10 years ago. O, diba? Mga Koreans yung mga tinuturoan ko dati and I'm happy na
narinig ko siya ulit sa movie nila. Okay. So, that's it mga ka-Anes. Thank you so much for watching. Sana ay meron ka na namang napulot at kahit pa paano, sana ansaya mo lagi dahil yan ang importante. Dapat ansaya ka, ansaya mo at ansayang matuto. Thank you so much mga ka-Anes. Please subscribe pag bago ka sa channel na to. Hit that notification bell para lagi kang updated pag meron tayong bagong upload. Like and share. Thank you so much mga ka-Anes. And shout out po pala kay Ma'am Imelda Andaya. Hello Ma'am Imelda. Thank you so much for watching and for chatting me. Thank you.